For today's video guys, tuturuan ko kayo paano mag-assemble ng desktop. So ito yung casing natin guys. Ito, bago siya. Then ito yung mga parts niya, yung power supply. Then yung mainboard niya, ito yung mainboard niya with power, with board and processor. Then yung memory, kinabit ko na guys. Yung memory naman, ganyan lang siya. Madali lang siyang ikabit lang. Ganyan lang siya. Yan. Kailangan tumunog siya. So, okay. Then, ito naman yung takip ng casing. Then, ito yung mga takip dito. Then, yung mga screw. Ito, tingnan natin yung mga screw dito. Yan. Ito yung mga screw guys. So, okay. Simulan natin. Yan. So, una, lalagay mo natin yung power supply. Yung power supply, lagi nyong tatandaan. Ito yung power cable niya or cable niya. Nandito sa baba. So, dito yan sa baba. Tandaan nyo lagi, nakadikit sa ano yan. So, ayan. Ganyan lang yan. Ayan. Swak yan dito. Ayan. Basta lagi nyo tandaan yung casing niya, tapos yung power supply. Ayan, nandito yan sa baba. Hindi yan nakaganyan na. Ayan, mali yan. So, wag yan. So, ganito yan. Ayan. Ayan. So, after nyan, pag nakikita mo na, dapat yung screw nito, sakong-sako lang yun, sakto yun. So, ang screw niyan, ito apat na piraso malaki. Yan, so screw na natin siya guys. Ito ang tagal sa akin na itong screwdriver na to. Grabe. Yan, so apat na to. Yan. So, higpitan nyo lang. Yan, okay. Sige. After nyan guys, ito na. Ito yun yung pag bumili ka ng bagong mainboard mo, kasama lagi to. Ayan, no? So, ganyan yan siya. Ayan, so dapat swak yan dyan. Pag bumili ka ng motherboard, kasama na ito lagi. Ito kasama. Unahin mo natin ito. So, dito lang yan guys. So. Ito pala yung dalawang keyboard and mouse. Dito yan sa katabi lagi ng power supply. Tatandaan nyo lang lagi. Ayan. Lagay nyo lang yan. Yan, ito yan ha. Taas mo na konti. Yun, off. Okay. So, lagay nyo lang yan dyan. Then, next na natin yung motherboard. Ito yung motherboard niya guys. So, tingnan nyo muna kung meron na siyang focus curve. Ayan to, meron na siyang mga lalagyanan dyan. So, tingnan nyo muna kung nahigpit na. So, dapat higpitan nyo siya guys. Pwede nyo lang yung isang kamayin. So, maluwag to dito. So, may problema to dito. Ito. Ayan, maluwag to. So, lipat natin ito, lipat. Or, hanap tayo ng iba. Ayan o, meron pa siyang dalawa dito. Ayan, kunin natin yung dalawa. Ito guys o. Ayan o, kunin natin siya. Ayan. And then, sukat muna natin siya. Siyempre. Hindi tumalsik. Siyempre, sukat nyo muna siya dyan. Ayun o. Ayan, sukat nyo muna. So, dito, tsaka dito. Ayan, kabilaan ng dulo. Ito guys, oh. Ito yung isa. Ayan. So, dapat mahigpit na siya.
Kinakamay ko lang guys, kinakamay ko lang, kaya naman ang kamay. Kung wala kayong mga tools sa bahay nyo, kamay nyo na lang. Tsaka dito din yung isa, oh, kabila. So, wala, maigpit. Yan, higpitan nyo na. Yan. Then, after nyan, eto na, sabitan natin yung motherboard. So, ito, may guide naman siya dito guys. Lagay nyo lang dyan yun. Daan-daan lang. Then, pasok mo na. Yun. Yan, dapat swak yan dito guys. Oh. Yan, dapat swak yan. Yan, oh. Yan, okay. Then, yan. Screwhan na natin siya. Ay, kumakasamize. Yan. Screwhan na natin siya. Anim na screw yan guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. So maliliit lang yung mga screw nyo. Iba-iba yun guys, maliliit lang. Ayan, ito pa. Ito wag na yan guys kasi maluwag yan, pangit kasi yung case na build natin. Yun nandito. Ayan. So ito naman guys, kabitin natin yung power supply na. So ito yung power supply niya. So kailangan sa power supply, naka ano siya, ganyan nyo lang siya guys, so, para malinis siya tingnan. Tapos saksak nyo na dito yun. Tapos ito naman, hanapin nyo yung 12 volts. Ito guys. Okay. Yan. Tapos ito naman, sa mga hard drive tsaka sa SSD yan, pwede nyo na siyang pilipitin yan guys. So, sobrang dali lang. Yan. Hindi ko na pagagandahin kasi hindi naman tayo professional guys. Yan. And then ito naman pala, ito pala yung ano, meron siyang pangalan. May mga label naman siya. Audio, then USB, yan. Ito naman, reset switch, power LED indicator. Ito, HDD LED, may nakasulat naman po guys. Ayan, power switch. Okay. Saksak na natin siya. Ito pwede mo siyang ano yun eh, pwede mo siyang iganyan no. Ano ba to? Ayun, ganyan yung siya. Yan. So, ayan. Pwede mo naman siyang isama guys. Ayan. Nakikita ba, Carb? Ito. Yan yung paano kung paano mag-assembly ng desktop. Yan. So, sapak nga. Dito yung mga pangalan siya dito, no? Magulo lang siya, pero okay na. Hindi naman tayo professional. So, okay. Ayan, ganyan na guys. And then, takpan nyo na ito. Ito yung butas dito.
Lagyan na siya ng thread dito. So, lagyan niyo siya guys. Huwag niyo makalimutan lagyan niyo. Okay na yan. So, okay na guys. Na-assembly na natin siya. Okay, so